Sana tayo, EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang paos. Patay tayo dito. Mukhang bumibigay yung boses natin, ah. No. Pero okay lang mga kabisyo. Alam nyo, kahit mamalat yung boses namin dito, tuloy-tuloy pa rin tayo. Kasi para po sa amin dito sa Love Radio, basic po. Kailangan pa bang i-memorize yan? Gusto naming pasayahin kayo. Ay, shout out sa mga kabisyo po natin nakatutok sa atin ngayon. Hala, iba na talaga yung boses ko. Anyways, eto na, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to. Malaking dagok para sa isang college student ang nangyaring trahedya sa dalawang miyembro ng kanilang pamilya. Oh no! Ganito kasi mga kabisyo, pinatay at ginahasa ang kanyang 7 years old na kapatid at namatay naman ang kanyang ama na may sakit sa atay na hindi man lang nalaman ng tatay na ginahasa at pinatay ang kanyang anak. Sobrang nakakalungkot, ano? Anyways, mga kabisyo, logican na natin to. Tang, diyan ka pa ba? Ay, sige, logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan. Ano kaya ang ating leksyon na mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, alam nyo, sobrang basic to eh. Maaring unbearable yung pain doon sa pamilya mismo na nawala ng mahal sa buhay. Well, tayo nga minsan, di ba, mamatayan tayo ng isang tao lang, isang mahal sa buhay. Kahit alam natin na hahantong na to, masakit pa rin, di ba? Paano pa? Lalo na kung trahedya yung nangyari. Yung walang kamuwang-muwang sa mundo na bata, yung inosenteng bata, ginahasa, pinatay. Tapos yung ama, namatay din na hindi naaalam yung nangyari sa kanyang anak. Marahil kung ikaw ay nasa sitwasyong ito, hahantong ka rin sa sitwasyon na kukwestiyonin mo yung Diyos. Bakit hinayaan niya mangyari ang ganito? Now, mga kabisyo, since this is a sensitive topic, let me take it seriously. Kahit ganito yung boses ko, ha. In general, nangyayari po itong mga trahedya na ito, hindi po dahil ginusto ng Diyos. Kasi mga kabisyo, ito naman, malinaw naman po na sinasabi ng Panginoon sa atin, ang kanyang salita, yung mga warnings niya na matatagpuan natin sa Biblia. Kaya nga isinulat yan eh, na kapag may ginawa tayong kasalanan, may mga consequence po ito. Ito pong sinasabi ng Panginoon na, I, the Lord your God, am a jealous God who will not tolerate your affection for any other gods. I lay the sins of the parents upon their children. The entire family is affected, even children in the 3rd and 4th generations of those who reject me. Mga kabisyo, dito pa lang makikita na po natin na may mga inosenteng madadamay talaga sa kasalanang ginagawa ng kanyang pwedeng ama. So it could be, this is what we call the ripple effect of the sin. Yung kasalanan po ng magulang ang pwede pong managot, apektado yung anak hanggang sa 4th generation. Kaya may mga inosente na nadadamay. Kaya ikaw, Col, itigil mo na yan habang may panahon pa, Col, ha?
Kasi sa kasalanang ginagawa mo, posibleng madamay ang anak mo, ang apo mo, at ang apo ng kaapuhan mo. Kung meron kang ginagawang masama, kailangan pa bang i-memorize yarn? Basic yan, call basic. Alright mga kabisyong, oras pa natin. We got 35 minutes after 7 o'clock. Now I got a song for all of you guys. This is a song coming from Match 20. Should I say Matchbox 20? With Anuel right here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!